Tingnan natin ang paghahanda para sa pagsisimula ng D3 National Downhill Longboarding Competition and Baler Push 2022 dito sa Purok 7, Barangay Ditequi, San Luis, Aurora. May 160 participants ang nagmula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dinaluhan ng 12 participants mula sa Visayas, 28 mula sa Mindanao at 120 skaters mula sa Luzon ang longboarding competition na ginanap sa San Luis nitong Sabado at Linggo. Mahigit 1 kilometro ang daan na tinakbo ng mga kasali sa kompetisyon at nahati ito sa 5 division: Class A, Class B, Masters, Freeride at Women's Division. Lahat po ba ng division ay mayroong participant ang Aurora dito sa D3? O sa Class A lang wala, Class B lahat. Bali meron po tayong women's category, so may participant po tayo na babae. Meron, isa lang. Isang babae lang. Yan, si Ate Fritz. Ayun, ilan po yung kasama sa master? Bale, dalawa na yung sa Master 30 years old pataas. Meron tayong dalawa sa Masters. And the rest po ay Class B na. Class B Oo. Yung pinakabata na nag-register is 17 years old. Tapos yung pinakamatanda po? 38. Narito naman ang pahayag ni Ryan Dave Sinamban, OG skater ng Mindanao, tungkol sa pagkakaiba ng Ditequi spot sa iba pang spots na kanilang nilalaruan. Technical po yung mga liko at saka kailangan mo po talaga ang pag-isipan kung papasok ka ba sa mga turns at saka kung ano ba, kung nasa likod ka lang ba ng isang racer o kailangan mo ba maguna. Kailangan po, gamitin po dito, otak po eh. Sinabi naman ni Brian Batgisan, OG skater ng Luzon at isa sa mga organizers ng naturang kompetisyon, na kahit daw hindi masasabing mahina o malakas ang spot, ay challenging pa rin ito sa mga racers. Isa din daw sa posibleng maging spot ng downhill longboarding competition sa Aurora ang Dingalan. Sa katunayan, aniya, may mga inaayos na din silang spot doon upang makapagdaos din ng kompetisyon. Inaasahan din daw na taon-taon nang magkakaroon ng ganitong kompetisyon sa San Luis. Para sa RTV Frontline, Andre Torres, nagbabalita.